Okay, ito meron tayong i-unbox. Yan, real unboxing. Hindi natin kailangan pero kailangan ng content kaya pagkakagastusan natin. Yan. Pagkatapos nito ibabagak lang din natin. Yan. Airpod Pro, diba? Airpod Pro. So $300 sa yen is megit 3 lapad. So tingnan natin kung ano ang nasa loob ng box. So bago tayo matulog, yan. So nakapantulog na tayo. Yan. May light siyang ilaw. May light siyang ilaw. So, meron siyang light. May kasama siyang USB, lightning cable at saka type C sa mga MacBook ginagamit. So ito, pag kailangan mong isaksak sa MacBook siya saka sa lightning. So right now lightning siya para ma-full charge itong casing niya. Dahil at the same time charger din siya. Ayan. Ayan. Tapos may kasama siyang mga pag madumi na yung parang airpod may mga pad siya. Ayan. May mga pad yan. May mga pad siya. So madali lang ito i-detect ng iPhone. So once na inopen mo yung Bluetooth ay magde-detect na siya. Yan. Try natin kung paano siya mag-work. So ang pagkakaiba nito sa ordinary na wireless AirPod ay noise cancellation lang. Yan. Ito siyang parang para pasok sa tenga. Yan. So syempre expensive, yung quality ay okay, medyo yun ang binabayaran mo, yung quality niya, not like sa mga cheaper one na mga imitation. Yan, meron din ako mga sinubukan kung mga ilan piraso din, meron ako niyan. Kaya ito masasabi ko dahil expensive, sabi nila the best. So
why not, di ba? So ayan lang, ganyan lang, para meron lang tayong maging content sa ating gagawing unboxing. So real unboxing tayo, walang keme-keme. Yan, bago ako matulog, so naisipan kong i-unbox itong isang Airpods. Yan, may mga manuals din dito. Yan, how to use. Yan. Ito isa sa iPad, lahat ng mga iPhone pwede. Yan, so kung gusto nyo magkaroon nito, bumili kayo, tapos pag-aralan nyo kung paano yung mga function dito, may mga tinatap, mga sensitive, mga sensors. Yan, meron siyang mga kung ano, one tap, pag gusto mo double tap, triple tap, mga ganon. Yan, pag may tumatawag sa'yo, ganon, yan, sasagot mo through dito. Okay, so yan ang ating unboxing for Airpods Pro. Yan. Airpods Pro sa Apple. Yan. Compatible with iOS device, iPad OS device, Apple Watch or Mac with latest software. Work with QI certified chargers. Yan. Airpods Pro with wireless charging case. 2020. Yan, dahil bago, para hindi magasgas, lagyan natin ng casing. Yan, 2,000 yen na binili ko kanina. Yan, lagyan natin para hindi magasgas. Diba? Star Wars. Yes. Yan, ito rin yung mga ano, yan. Hindi ko mahanapan kung nasaan yung kanyang case. Yan, mumurahin. Pero maganda rin tumunog. Yan. Kaso lang malaki. Yan. Para sa mga walang budget na bumili ng Pro product ng Apple. So, ayan, share ko lang. Ayan. So yung case nito, ayan. So, pwede mo namang i-charge dito. Ayan. Pag lobat. Ayan. So ito, pag kinagamit ko to, pag halimbawa na lobat ito, ayan, cha-charge ko, gagamitin ko to. Pag nalobat, gagamitin ko ito. Ayan, ganun lang.
Kasi halimbawa nanonood ka ng movie at nilobat, ayan, meron kang papalit-palit kaya kailangan mo ng backup. So, ayan, once na binuksan mo siya, ayan, automatic na mag-detect siya.